Shout out. Wait lang po guys. Makita ang ating background. Shout out po. Balik tayo yata damit natin. Shout out po sa inyong lahat. Muli na naman po tayong nakapag-live. Shout out po. Shout out po sa naka 10,000 views na po tayo. Shout out po. Nakapag-isip na naman po tayo mag-live. Andito po ang ating mga suki. Good evening po Sir Kaagapay, Rina, Forever, Tamsaktan, Mercy Nembres, Sally Alegria. Good evening po Sir Pogi, musta na? Ano balita kay Princess Rena? Sabi nga po ni Kalinga Prob kanina sa kanyang live, malaki na daw po ang kanyang pag-improve. Yun po ang sabi ni Kalinga Prob po kanina. Gandang gabi Kaagapay. Stinelli Cansino. Shoutout po Tita Stinelli. Gina Katangkatang. Hi po Kaagapay. Anong balita kay Bunso? Ang uli po nating napanood kanina ay sabi po ni Kalinga Prab sa kanyang live. Yun nga po, malaki daw talaga ang pag-improve. Princess Rena. Princess Lynn Paasmagan. Good evening Kaagapay. Hintay talaga ako ng live mo watching from Kaluya Island. God bless. Ay salamat po Ma'am Princess Lynn Paasmagan. At lagi po kayong nag-aabang sa ating live. Shout out po sa inyo. LB Tomas. Good evening Kaagapay. Oo nga, gabi na pero hindi pa ako natulog. Pinapanood ko si Rina yung sumasayaw sa school. Oo nga naman po. Dapat lagi niyo pong panoorin yun, Tita LB, para imamarathon ba? Rot. Good afternoon watching from Firdaus Kuwait. God bless you po. Kaagapay mo. Shout out Bibi Rina Mayora Hassan. Shout out po sa kila Mayora Hassan. At syempre kay Tita Rot ng Kuwait. Shoutout po Kaagapay Alfreda Alano. Shoutout po Tita Alfreda Alano. Good evening sir, kumusta na kayo? Okay lang naman po. Tita Julieta Nimer. Shoutout po sa inyo. Sally Alegria, parang walang bago vlog kasi sabi every week may vlog si Dalaga. Wala pa nga po Tita Sally. Malay po natin, hindi pa nila na-upload. Maria Baido, magandang gabi Kaagapay mo. Magandang gabi din po Tita Maria Baido. TC Diaz, gandang hapon Kaagapay mo. Buti nakaabot ako sa live mo watching Riyadh. Ay kakasimula lang po Tita TC. At magandang hapon din po sa Riyadh. Alas 5:40 na po dito sa atin sa Saudi. Elmis po. Ano po? Ela Sinalri Ilay po Kaagapay. Di ko matapos manood kasi tinawag ako ng amo, maya ko na lang tapusin. Ay okay lang po Tita Ila. Tapusin nyo muna ang inyong trabaho, baka mamaya po ay mapagalitan pa po kayo dyan. Ako galing Kabalbas, Kaagapay, content niya, Bibi Rina, Rot. Ano pong content po niya, Tita Rot? Kumbaga po siya, ay yung nag-reaction. Sir Masabari, shoutout po Ma'am Sir Masabari, shoutout.
Init Maria Anita Beltran, na-late na ba ako? Ay, na-late po kayo ng 4 minutes, Tita Maria Anita. Hindi, joke lang po. Kasi simula lang po natin. Marjon Laroso, good evening sir. Kaagapay baka yata check up ni Biberina. Marjon Laroso. Ay, hindi ko po alam. Kalimutan ko rin kung bukas nga ba. Mahina ang boses mo. Mahina po ba ang aking boses? Bumababa kasi ang damit ko kaya iano ko na lang, hawakan ko na lang yung mic. Mahina, time dito sa Kuwait, 5:45. Ano po yan, Tita Rot, hapon o umaga? Maria Anita Beltran, Tamsaktan. Salamat po, Tita Maria Anita. Naka 55,000 views na po tayo. Tsaka 20 tamsak. Leticia Sopitor, hello po Kaagapay. Hello din po Tita. Shoutout po. Good evening po. Shoutout from Semirara Island. Jimalin Pinado. Saan po yan, Ate Jimalin, yung Semirara Island? Saan po yan? Sa Pinas po ba yan? Di ko alam Maria Baito Tamsakdan. Salamat po. Maria Anita Beltran. Ayan, malakas na. Sinabi niyo po kasi hindi niyo marinig, Tita Kaya hinawakan ko na lang. Rot-rot ang sabi kabalbas tao, nagsabi laos na daw bibiri na inis-inis kabalbas. Wag po kayong maniwala sa mga sabi-sabi po ng mga tao, Tita Rot-rot. Mai-stress lang kayo. Hapon dito, 5:46. Hapon. Parehas lang pala tayo ng oras kung ganon. Di ba nasa Kuwait kayo? Parehas lang po ba ang oras natin sa Saudi? Tamsakdan na ako Kaagapay. Shoutout na lang kay Biberina natin, TC Diaz. Marianita, talaga ang basher ni Marina walang tigil sa kababash. Ay hayaan na lamang po natin pag hindi po sila natigil. Siyempre, na ugali na po nila yun Mercy Nebres, sa Antique po yan. Sa Antique sa Pinas. Di ko po kasi alam. Jocelyn Amulong, hello sir Kaagapay. Ano balita si Princess Rina natin? I'm watching from Riyadh, Saudi. Ayun nga po, kung napanood niyo po yung live po ni Rab. Doon nyo maririnig yung sa pinakadulo na po yun yung sinabi niyang yun nga paulit-ulit na sinasabing malaki na daw po yung pag-improve po talaga ni Rina. Siyempre para sa atin maging masaya po tayo pag ganun lagi ang naririnig po natin na malaki po talaga ang pag-improve. Jimalin Pinado, Antique po Kaagapay. Antique pala yan. LB Tomas, oo, lagi ko pinapanood yung nakaka-proud na panoorin. Ang galing niya sumayaw. Mahal na mahal ko si Rina mula noon umpisa na ini-vlog ni Rab hanggang ngayon. Nakasupport pa rin ako. Tama po yan. Dapat support lamang po kayo lagi. At saka ipag-pray nyo na rin po para sa kanyang paggaling. Good evening Kaagapay, Emily Choson. Good evening din po Ma'am Emily Choson. Jasmine Pilais, shout out Kaagapay, Tamsaktan. Salamat po Ma'am Jasmine Pilais. Naka 75,000 views na po tayo, 32 thumbsacks. Kaagapay, sakop ng Antique yan, Princess Len Paasmagan. Sa Mindanao po yan, Antique o Visayas? Tamsakdan, good PM. Kaagapay, shoutout Rina. Leticia Macaraeg.
Good evening po kagabay. Shoutout po sa lahat na nandito. Solita Bautista. Shoutout po sa lahat po na nandito. Annabel Atilano. Good evening kagabay. Good evening din po Ma'am Annabel. Salamat at nakadalo po kayo. Kahapon po pasensya na po kayo kung nagmamadali po ako nagpaalam kasi alam nyo naman may naririnig po kayong music. Sayang din At saka nagpagupit din po ako. Kaya ngayon nakapag-live ulit. Parehas kaagapay mo kaya nga minsan maabot din ako live mo minsan hindi na kasi pagdating ko off ka na. Rot. Minsan kasi mga alas 4 ako alas 4 o alas 5. Kasi pag ganito alas 5 na, si Mayora po talaga ang nagla-live nito. Mga alas 10 sa Pinas pag alas 5. Melody na kanya. Hello kaagapay. Hello din po Ma'am Melody. Shout out po. Tamsakdan Chona Igano. Shout out po Ma'am Chona. Jocelyn Amulong, nagmarathon ako sa videos ni Princess Serena. Tama po yan, i-marathon po nyo para lalong sumikat at pag-usapan talaga si Serena sa social media. Para yun nga, maano po yung mga nangbabas sa kanya. Tawag po nun yung maiinggit sila. Ina Mustasa, sabi natin Roda, marunong na daw manood si Rina ng vlogs ni Kalinga Prab. Yun nga po, sabi nga po, malaki na daw po talaga yung pag-improve kaya nagagawa po ni Rina po yan. At salamat na rin po sa Diyos dahil yun nga, nagagawa na po yung yung mga hindi po niya nagagawa dati. Tulad ng paglalaba, pag-uuhugas. Tirsi Tagapati, good afternoon sir kaagapi mo. Nagaling na ang Princess Rena natin niya. Tama po, tita. Maria Baido, Visayas po, malapit sa Kalibo, Aklan. Visayas pala yun. Hermina Santos, good evening, kaagapay watching from Manila. Magandang gabi din po dyan, Tita Herminia Santos sa Pinas. Marita Rodrigo, magandang gabi Santa Rosa, Laguna. At lagi akong nanonood ng live mo, bata ako. Ano po? Magandang gabi sa Santa Rosa, Laguna. Lagi ako nanonood ng live mo. Bata ako, Princess Rina lang, Kuya Jomar, pinapanood ko. Walang nang iba, bagay silang dalawa. Love ko sila, wala nang iba. Bagay nga po silang magkuya Ate Marita. Sa Laguna pala kayo, Santa Rosa. Galing din po ako sa Santa Rosa dati, diyan ako nagtrabaho. Nandyan po kasi yung yung kapatid ko din. Doon ako tumira sa Kaingin ba 'yon? Yung barangay Kaingin. Maria Anita Beltran, may kumusta ka na? Kumusta ka na daw sabi ni Tita Maria Beltran. Jimalin Pinado, Visayas po pero malapit po kami sa Oriental Mindoro. Magkalapit lang pala ang sa Mindoro. Sa Mindoro, gala din ako dati kaya nakapunta rin po ako sa Mindoro. Taga dyan po dati yung ko. Yung ex ko po. Mercy Nimbre sa Region 6 po yan, lapit Boracay. Makakalapit pala yan. Robilin Satsat, good evening sir kaagapay. Shout out po, Gibra TV sa iyo and Biberina. Love you both from Iloilo City. Si Gibra, hindi po siya nakakapag-upload kasi busy po siya sa kanyang part-time dahil po piyesta po daw sa kanila. Kaya yun nga po, sabi po niya, pag hindi daw po siya nakakapag-upload,
Pagkatapos na lang daw po, sabi po niya. At suportahan din po niyo yung kanyang yung channel. Shaira 22, tamsakdan po kaagapay watching from Quezon City. Shoutout po Ma'am Shaira 22 at magandang gabi po diyan. Parang baliktad po yata ang damit natin. Ay, hindi. Asan na tayo? Tamsakdan. Sir kaagapay, God bless. Jocelyn Amolong, salamat po. Hindi nag-live si Mayora. Ay, hindi daw po nag-live si Mayora kasi sabi po daw niya, lobat daw po siya. Kumusta kaagapay? Kumusta rin? Rina from Masbate, God bless. Okay lang naman po si Rina. Tamsakdan, LB Tomas, salamat po. Ang break time nako kaagapay 4 to 5. Ang break time ko kaaga 4 to 5. Ano pong trabaho niyo, Tita Rotrot? Eden of Kalinga. Sir, bagay po yan. Gupit mo, lalo kang pumugi. Basta ako, sir, kaagapay kahit anumang mangyari, hindi ako bibitaw kay Rina. Kahit hindi ko siya kaano-ano nakakaawa kasi si Rina na dinadanas na hirap sa sakit niya. Tama po. Kahit naman po ako naawa po ako kay Rina kasi alam nyo naman, bata pa siya, may itsura, matangkad. Lalo na sayang po yung yung pagkakataon na yung mga pangarap niya pag hindi po siya gumaling. Kasi malay niyo pag galing po niya, isa po siyang yung sinabi niyang maging doktor ba o pulis. Okay lang po Ma'am Anita Beltran, nag-friend request po ako sa iyo. Nag-friend request na daw sa iyo Tita Maria si Ina Mustasa. Kailan Ma'am? Naku, makikita ni Rina si Ido sa vlog kay Manok. Nakakabilib si Rina, gusto daw niyang maging doktor. Wow, doktor po pala. Shoutout hindi. Meron po tayong bisita si isang Indian foreigner. Katrabaho po natin. Jimalin Pinado, coal mining yang lugar ko sir, kaagapay. Coal mining? Ganun po ba? Makita na yan, bibiri na ang lahat nagmamahal person sa kanya. Yap, tama. Good evening sir po. Pogi, shoutout po. Eden of Kalinga. Shoutout din po, Tita Eden. Bukas ko po makikita magpapaturo pa ako. Maria Anita Beltran. Ano po yung saan po kayo magpapaturo, Tita Maria? Ano po yung ituturo sa inyo? Inamusta sa kanina lang profile nyo po yung butterfly. May itong dalawa pala to, si Tita Maria tsaka si Inamusta na may usapan Marita Rodrigo, magandang gabi. Nakakailang ulit na ako doon sa bagong palabas ni Princess Rina. Yung dalawa kasama niya si Kuya Jomar para tumaas para makakuha ng 1 million sa dalawang bago niya. Yap, tama po, i-marathon po nyo para magka 1 million ulit. Kasi marami na pong video ni Rina na naka 1 million. Dahil po sa tulong po ninyo na nagmamarathon. Okay, bukas tulog na lahat sila, Ma'am Ina. Shoutout po idol ang pogi mo, Animix Channel. Shoutout din po Animix Channel. Kung lalaki ka man, mas pogi ka sa akin. Shoutout po sa 119 views and 45 thumbs up. Marami po ang hindi po naka-thumbs up. Nasaan na tayo? Nakakaligtaan po tayo sa pagbasa. Mabilis
Shoutout po kaagapay Flor Sabino. Shoutout din po Jocelyn Amolo. Ang saya ng puso, malaki ang improvement ni Princess Rina. God is good. Tama po. Malaki po talaga ang pag-improve po niya. Maria Chiri Anita. Good evening kaagapay. Kanina ano po? Hindi ko maintindihan. Good evening kaagapay. Kanina Rayo nag-live. Anong oras yun nag-live? Kanina ako nag-wait sa'yo. Nakatulog na ako ngayon. Lang nakamata. Nag-open ko ngayon. Akala ko hindi ka mag-live. Kaka 20 minutes pa lang po ako na 20 minutes na po tayo naka-live. Pero yun nga, hindi nga sana po ako magla-live. Pero sabi naman ni Mayora, hindi daw po siya mag-live. Kaya naisipan ko po na ako na lang mag-live. Kahit 1 oras lang po tayo. Yes po, thanks. Eden of Calinas, ipa-shoutout po ang Team Rinas Angels Group. Good evening sir kaagapay. Si Bibi Rina lang tayo at Jomar watching from Dumaguete City ng Negros Oriental. Nilda Kalunod. Tamsaktan, Maria Chiri Antonio, all around Tagaluto. Galing niyo pala, Tita Rotrot. Yan ay yung all around na Tagaluto. Pinagmamalaki po natin yan. Yung mga nandito sa ibang bansa. Kahit minsan alam naman natin may mga nanlalait sa ating trabaho dito. Maria Anita, Ma'am Ina, kaya nga ako hindi nanood kay Rap, puros love team ang binabanggit doon. Hermina Santos, nag-ininong daw kayo ni Jomar sa kapatid ni Rina. Opo, nagninong po kami ni Jomar. Yun nga lang, si Jomar ay hindi po siya naka-attend kasi mayroon daw yata busy po yata siya. Jocelyn Amolong, konting post na lang mag 1 million na naman si Rina. Tama po, marathon lamang po natin. Tamsakdan, kaagapay Solita Bautista, salamat po. 129 million views, 55 tamsak. Marami pa po ang hindi nakatamsak. Magtamsak naman po kayo. Kahit abutin man lang ng 100. Opo, pero umalis din ako. Ina Mustasa. Maria Chiri Antonio, pray always me sa kagalingan ni Princess Rina. Kahit anong mangyari, ipaglaban namin si Rina. Love you, nak. Tama po ang sinabi niyo, Tita Maria Chiri. At paglaban po natin, tsaka lagi po natin ipagdasal para mabilisang gumaling po si Rina po talaga. Kasi kita naman po natin, 'di ba, nag-aaral po siya. Doon pa lang nakikitaan po natin ng malaking pag-improve. Pati din yung video nila Ido, makakita din yan niya. LB Tomas. Basbas LB. Shoutout po, Ma'am Basbas LB. Sa palagay mo kaagapay, papayag kaya si Jomar sa love team? Maria Anita Beltran. Sabi naman po niya sa live po niya dati, kung si Kalinga Prab daw po ay magbibigay ng kalab team po ni Jomar, ay sagot po ni Jomar ay bakit naman daw po hindi? Yun po ang sabi niya. Kaya tingnan din po natin kung ano ba talaga. Anong gawin sa mag-marathon? Maria Chiri Antonio, anong gawin sa mag-marathon? Yun, para ulit-ulitin yung panoorin o kaya i-share po nyo yung video po ni Rina para maka 1 million po. Yun po ang pagmamarathon. Animix channel, Pakis Idol. Pakis? Saan? Ako nga 20 ko. Rot, ako nga 20 ko balik panood. Yun po.
Yun po ginagawa ni Rotrot, tita, yung marathon, yung paulit-ulit po niyang pinapanood. Yun po ang tawag na marathon. Merlinda Catalona. Shoutout po Ma'am Merlinda Catalona. Sana sa pagdating mo sa Pinas kaagapay magmilyon ka rin. Maria Anita Beltran. Siguro mangyayari lang din po yan kung nandyan po kayo, yung manonood po talaga, yung may mga manonood, tsaka hindi po yung nag-i-skip ng ads. Pero wag po nating asahan na magkakaganyan. Siguro darating din yung tamang pagkakataon. Julie Severino, Mr. Kagapay, nakatamsak na ako. Salamat po. Juliet Dicker. Nandito po si Ate Juliet. Patuloy lang po natin ipagpursige na may walang imposible kay Lord siya lang ang nakakaalam sa buhay natin. Tama po. Nila Taroma. Tamsaktan kaagapay imbag na rabiem tayo amin. Kastamat amin kanya tayo amin nga datoy na imbag nga rabi tayo amin. Apo. Irene Bonina. Shout out Irene Bonina. Ma'am Irene Bonina. Shout out po. Tamsaktan. Hermina, nakatamsak na ako. Hermina Santos. Salamat po. Alfreda Alano, nakaagapay maraming humanga sa'yo. Mamaya nagselos na yung... Hindi rin po. Hindi naman po magsiselos yun. Supportive nga po siya eh. Merlinda Catalona. Hello po. Kagapay watching from Saudi Arabia. Amelia. Kay Kuya... Ang ganda ni Rina Mimay sa uniform niya. Sana lagi kausapin ni Kuya Jomar si Rina. God bless you. Amelia. Marina Pakpako. Hello Kagapay Tamsakdan. Salamat po Ma'am Marina. Kalahati pa po ang hindi po nakatamsak. Ian MC Gaming, nakatamsak na ako Kaagapay. Salamat Ian. Good evening Sir Kaagapay. Evelyn Lorela. Good evening din po Ma'am Evelyn. Salvation Ludibais Milina. Good evening po Kaagapay. Good evening din po Ma'am Salvation. Palagi ka manonood tapos share mo FB sa mga friend mo group. Rotrot. Yun po, paliwanag po ni Rotrot. Ma'am Rotrot. Inamusta sa pag tinanggap ni Jomar, makipag-love team dapat nakahanda siya na pagbaba ng subs niya at views. Yun po talaga ang mangyayari. Malabo na ang mata namin sa kakamaraton Kaagapay, sabi ni Ian MC. Malabo na ba? OPP Tirilida Kuwait, buti na abutan ko live mo idol. Ay saktong-sakto lamang po tita OPP. Magte 30 minutes na po tayo. Hermina Santos, paulit-ulit ko pinapanood kahit may ginagawa ako, basta naka-open lang CP ko. Tama po. Irene Bonina, wala nang magaganap na love team, sabi ni Kalinga Prab. Kaya wash out nyo na po. Isip nyo laging love team kay Jomar, walang magaganap. Marina Pakpako, bakit kasi kailangan pa nila mag-love team? Nakakatulong naman sila kahit wala love team. Yun nga po sabi po ni Kalinga Prab. Kagustuhan din po ng mga tagapanood. Kaya sabi nga ni
50-50 po yung kanyang 50-50 sa pag-charity, 50 rin po sa entertainment. Yun po ang sabi po niya. Juliet Ticker, good morning kagapay. Tamsakdan lang po watching from US. Rina forever po ako. Kinukumbinsi ko ang Prince ng Dubai na si Prince Hamad pero hindi ko maintindihan ang sagot niya. Arabic eh. Englishin nyo, siyempre Prince po yan. Marunong din po siguro mag-English po yan, Ma'am Juliet. Siyempre dito ako kagapay, palagi ako manonood sa'yo, suportahan kita, rot. Salamat po. Gina Katang-Katang, kagapay tanong ko lang po, kung ninong ka pa rin ba sa binyag ng kapatid ni Rina at si Jomar, ninong pa ba siya? Gina Katang-Katang, ano po? Kagapay tanong ko lang ko, kung ninong ka pa rin ba sa binyag ng kapatid ni Rina at si Jomar, ninong pa ba siya? Oo, ninong po si Jomar. Ninong din po ako. Kung ba magkumpare. Joanna Salas, shoutout po Ma'am Joanna. Magandang gabi po. Magandang gabi din po Ma'am Hinidina Aton. OPP Tirilyada Kuwait, nagwapo ang host Gwapo nung nakaturog, nakatalikod. Maria, saan na tayo? Maria Chiri Antonio, kahit saan ka nakatira, ipatuloy namin ang support sa iyo kaagapay. Salamat po Ma'am Chiri Antonio. Joanna Salas, Juliet Dicker, para kay Rina po, sabi niya, hello Rina. Yun pala yun. Para kay Rina, pero sabi niya, hello Rina. Di, ano bang isasabihin sa Arabic po yun? Gagaling si Rina sa kanyang sakit, walang imposible sa ating Panginoon. Julius Severino, tama po. Lucia Tamalana, good evening kagapay, thumbs up tan. Already happy Sunday po sa inyo. Salamat po, ganun din po sa inyo, Tita Lucia. OPP Tirilida, host, anong balita sa lady girl natin? Yun nga po, sabi nga po ni Rab, ay sobrang malaki na po talaga ang kanyang pag-improve. Nandito po si Solid Renatics Nation World Fans Group. Isa po siyang founder po dito. Si Jihan po yata to. Shout out Jihan. Nakabisita ka. Jocelyn Amolong, yung taga ibang barangay lang may gusto na i-love team si Jomar Kairos, pero nasa kay Jomar na yon. Kagapay, nag-live ba si Ma'am Hasa kanina? Ay hindi ko po alam kung nag-live po siya. Kung nag-live po si Hasa. Solita Bautista, wala po tayong magagawa pag si Kalingap Rab ang magdesisyon na mag-love team si Jomar kasi po nasa Kalingap po siya. Focus na lang po tayo kay Rina. Sana tuloy-tuloy po ang paggaling ni Rina. Kaunti lang naman ang alam niya, konting English. Ganun po ba? Juliet Dicker. Berlita Pirater, Sir kagapay, tuloy ba bukas check up ni Rina? Hindi ko po alam kung tuloy kasi hindi po ako nakapag-join sa call ng Kalingap, sa call ng video call ng Japan kanina. Hindi ako nakapag-join. Siguro po online po yata 'yon. Pag check up online po yata. Ina Mustasa, dapat Ma'am Juliet Ticker yung helper niya ang kausapin nyo. Yan daw po ang kausapin nyo, Tita Juliet, yung helper po niya.
Maria Concepcion Timbang. Ma'am Juliet, sana kahit man picture magpakita siya para hindi sabihin na fake news yan. Kung may i-love team na si Rob, kay Jomar wala siyang isang salita kasi sinabi niya na wala ng love team. Meron po si ano lang po yata, si Edrica na lang po yata ang natitirang love team. Kasi si Rachel wala na po, tapos na po. Joanna Salas, shoutout Ma'am Joanna. Herminia Santos, simula nung nagkaroon ng love team na yan, magulo na marami ng basher na nag-aaway-away ng mga fans. Herminia Santos. Ay kagapay magaling na po si Rina, napagkulang na lang sa kanya yung speech therapy po para sa pagsasalita niya. Gina Lynn Pingol. Oo nga po, yung ano lamang po yan, yung pananalitan na lamang po. Juliet Ticar, baka magtataka kayo, friends ko sa YouTube si Prince Charming. Followers niya ako sa FB. Wow. Ganon, Tita Juliet. Swerte nyo naman. Friend nyo po yung isang prince ng ano. Sana all. Hindi po Ma'am Anita. Amelia, kaya po simula umpisa hanggang ngayon, nandito pa rin ang puso ko para sa kanya. Love you, Rina. Shoutout po sa 146 million views and 76 tamsak dan. Marami pa po ang hindi nakatamsak. Nangangalay po ako . Marianita Beltran, adi po sabihin niyo ninyo sa kanya na kahit lang sa pic. Murs na Sali, magandang gabi Sir Kagapay. Magandang gabi din po Ma'am Murs na. Mayroon ako sa sinend ko kay Mayora, Juliet Ticker. Yun pala. Sinend naman pala ni Tita Juliet kay Mayora. Jocelyn Amulong, kung makipag-love team si Jomar, ang apektado si Rina na mababas na naman. Ay hindi naman po siguro. Ma'am Juliet Dicker, mayroon na po ba kay Ma'am Mayora? Mayroon na daw po Tita Mildred. Tita Maria Anita. Hello po Kagabay, musta? Edna Sola. Okay lang naman po. Tita Edna. Good evening Kagabay. Kumusta watching from Matalam, Cotabato? Idilin Kangayda. Shoutout po Ma'am Evelyn at magandang gabi po sa Pinas. Juliet Dicker, mabait sila, 7 friends at isang princess. Wow. Ganon. Si Robles, tamsakdan Kagapay, lobat na si Mayora daw. Yun nga po sabi sa akin ni Mayora, lobat daw. Siguro gumala-gala siya kanina kasi Sunday po yun kasi tuwing Sunday gumagala po sila. Edna Sola, salamat po Kagapay, nabutan ko ang live mo. Sobrang busy ko, hindi na ako nakapanood. Ay okay lang po yun Tita Edna, basta importante maunahin nyo muna ang inyong trabaho. At saka kahit hindi nyo maabutan ay ayos lang din po. At yun nga, nagkataon naman po na naabutan nyo ay pwede na rin po, okay na rin po yan. Basta importante Tita Edna, unahin yung yung trabaho. Joanna Salas, shoutout. Leonardo Nola, magandang gabi po Kagapay. Di po yata magla-live si Mayora, lobat daw po sabi niya. Tama po Tita Leonardo, lobat daw po. Ako si Rina lang, sa akin sapat na support ako sa hanggang sa dulo. Herminia Santos. Suportahan po natin siya palagi. Kagapay, kung si Jomar ipapalab team sa masira lang ang views ni Jomar, kawawa naman si Jomar kung ipalab team ni Kalinga Prab. Si Jomar sa iba hindi kawawa. Si Rab ang kawawa dyan, si Jomar sa mga tao. Parang ganun nga po ang mangyayari, Tita Merlinda, kung ganun po ang gagawin po ni Rab. Pero hindi naman po siguro.
Julie Severino. Shoutout po Ma'am Julie Severino. At welcome po sa ating live. Mods na sali, si Rina sapat na sa akin. Sir Kagapay, gumagala yata sila kanina. Opo, gumala po sila. Tuwing Sunday po gumagala si Mayora. Buti nga mayroon yung mga ganyan, yung gumagala sila tuwing Sunday. Kami po dito sa Saudi. Pag di off, dito ka lang sa bahay. Ian MC Gaming, mabuti naman Kaagapay, tahimik na ang mga kasama mo dyan. Hindi, busy po sa kausap po niya yung girlfriend po niya. Idna sa Ola, sobrang busy ko Kaagapay, hindi na ako nakapanood sa live ni Mayora. Paki-shoutout mo lang ako kay Mayora. Ay ngayon po hindi po siya nakapag-live. Lobat daw po siya, Tita Edna. Jonas Salas, shoutout po. Sabi naman ni Jomar, wala siyang gusto sa mga Angels ni Rap, sabi niya. Juliet Digger. Yun nga po, sabi nga din po niyan. Ina Mustasa, nanawagan si Ma'am Ana Coroda kagabi kay Prince Hamad na kung pwede panoorin niya ang vlogs kay Rina at mag-sponsor. Hihi. Kung mag-sponsor si Prince Hamad, nako, bongga po talaga yan. Big support po yan. Criselda Buscano. Shoutout po Ma'am Criselda Buscano. Sana all, hihi. Sabi po ni Ian. Magandang gabi Kaagapay. Basta si Rina at Jomar lang ako nanonood vlog nila. Salamat po. Ingat po lagi. Dolores Galvez. Good evening po Kaagapay. Musta na po si Rina? May abangan ba kami? Meron po. Meron po kayong aabangan. Matupad din si Jomar kay Ido na bumaba ang views mula nang iwan niya si Rina. Ano pong matupad? Matupad din si Jomar. Matupad o magaya? Herminia Santos. Sir Kaagapay, sana di pumayag na i-love team si Jomar sa iba, baka magaya kay Ido. Sabi pupunta sa Mindanao. Leonardo Nola. Abangan na lamang po natin kung ilalove team po ba si Jomar o hindi. Pero kung nilove team po yan, wala po tayong magagawa. Maria Anita Beltrán, basta ako hindi bibitaw kay Rina. Veronica Loyola, shoutout po Ma'am Veronica Loyola. Good evening Riyadh, God bless you. Good evening din po sa iyo, Ate Veronica. Merlinda Catalona, Kaagapay, watching from Akarji, Saudi Arabia. Magandang hapon din po, shoutout sa iyo Ma'am Merlinda. Dines, shoutout po Ma'am Dines. Edna Sola, Kaagapay, solid fans pa rin kami dito sa Saudi. Salamat po kung ganon at Ate Edna. Eden of Kaling, may abangan daw po tayo bagong love team. Jewelhan, malapit na. Ano yung Jewelhan, Tita Edna? Eden? Matupad ang ibig kong sabihin, Herminia Santos. Matulad. Ngayon sobrang ang baba ng views ni Ido kaya nananawagan siya. Maria Anita Beltran. Sinabi na nga ni Rab na walang love team. Irene Bonina. Stinili Cansino, tayo po tanggapin po natin na si Jomar ay kuya pero di natin alam kung ano po ang mangyayari. Ang mahalaga po wag na magsinungaling. Nakakaintindi naman si Rina. Tama po. Juliet Dicker. Bakit kasi sabi Rab, mahilig sa mga batang maganda dito sa US bawal eh. Ay, hindi po natin alam. Kasi si Rab may tsura eh.
Hindi po natin alam. Joanna Salas. Shoutout po Ma'am Joanna. Leonarda Nola. Sir Kagapay, pag I love team sa iba si Jomar, asahan niya na maraming mag-bash sa kanya. Yun po talaga ang aasahan po ni Jomar. Picture lang daw kasi si Rina picture lang daw kasi ni Rina ang nakita ni Prince Hamad at nagandahan siya. Yun ang mustasa. Maganda naman po talaga si Rina, kaya walang lalaki na hindi po hahanga sa kagandahan po ni Rina. Kahit nga ako nagagandahan po talaga si Rina eh. Istinili Cansino, tamsakdan na po Kaagapay. Salamat po. Marami pa po ang hindi nakatamsak. Edna Sola, kung love team si Jomar sa iba, hindi kami manonood kay Jomar. LB Tomas, baka masasaktan din si Rina pag makipag-love team si Jomar kasi kuya niya si Jomar may pinagsamahan naman sila bilang magkuya, lalo na ngayon gumagaling na si Rina. Wala man sinabi si Rab i-love team si Jomar kay Roseanne, binasa lang ang comment. Dear Litap Perater. Good evening everyone. Shout out po Sir Kagapay. God all the time. Minda Pala. Good evening din po Ma'am Delia and welcome po sa ating live. OPP, hindi po i-love team si Jomar sa iba, kay Rina lang, sabi ni Rab. Abangan daw natin yan. Ay, tama po Ma'am Tita OPP. Abangan po natin lalo na pag gumaling po si Rina. Nako. Kung pwede nga lang sabihin yung nalalaman ko. Kaso wag muna. Rakima Makapanton, kumusta na Rina from Saudi po? Ako Kaagapay. Saudi din po ako at Tita Rikama Makapanton. Welcome po sa ating live. Sa mga bago pa lamang po dito, pa-subscribe naman po ang ating YouTube channel. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe. Crisilda Buscano, rin na lang po tayo. Hayaan na lang si Jomar maghanap na rin ng para sa kanya kasi 1 taon na lang mapang-iwanan na ng kalendaryo. 30 na po si Jomar. Pero hindi naman po halatang 30 sa yung mukha niya. Alfreda Alano, buti na lang nagsisilos yung asawa ni Rab. Buti na lang hindi nagsisilos yung asawa ni Rab sa mga ginagawa ni Rab. Siyempre, trabaho lang naman po, tsaka vlogger din naman po si Jackie. Kaya alam na po niya yung mga ganyang bagay. Pati nga ang amo ko dito sa Kuwait napahanga kay Rina kasi grabe daw ang viral na bata at saka maganda daw si Rina, Sir Kagapay. Sobrang ganda po ni Rina. Yung mukha daw nga po niya parang si Maria Birhen po. Yung hindi po nakakasawang tignan. Sabi po ng nakakita. Pero sa atin pero ako nakikita ko lang dito sa sa vlog po ni Rab. Parang totoo nga po yung kanilang sinasabi. Kasi ako nga pag tinititigan ko may talaga yung hindi po nakakasawang tignan. Yung hindi nakakaumay. Gina Tan, hello po Kagapay, magandang gabi sa iyo. Magandang gabi din po Ma'am Tita Gina. Salamat po at nakarating po kayo. Tamsak muna kayo. Panay Maritesa, Irene Bonina. Oo nga naman po, naka 156 po tayo pero 93 lamang po ang nakatamsak. Maingay. Alfreda Alano, mahilig si Rab, halatado naman. Julia Severino, pag hindi maganda ang natutulungan din na nila binablog.
Ay, hindi naman po siguro gano'n, Tita Jolie. Arlene Panel, ano na update na kay Rina? Yun pa rin, sabi nga po ni Rob kanina sa kanyang live na malaki daw talaga ang pag-improve ni Rina. Criselda Buscano, kagapay manutawin mo, damagik lang 35, 35 tita. Halata bang 38? sabi naman ni Jomar sa live niya, mag-aasawa sa nakatapos na ang pag-aaral ang kapatid niyang bunso. Yun nga po ang sabi po niya. If Jandok, new look, kagapay, bagay ang gupit. Haircut mo. Salamat po. May abangan na kami na fitting ngayon or event, kagapay o si Rina. LB Tomas. May abangan na kami na fitting ngayon or event, kagapay o si Rina. Ano po? Sa feeding po yata mayroon po kayong aabangan. Tapos sa event, 'di ba may event po ng Kalingap ngayong September 30 sa Luneta. Iwan ko lamang kung makakapunta rin po si isasama po nila si Rina. Edna Sola, nakita ni Ann Roda, sobrang ganda daw, sobrang kinilig si Ana Roda o Ana Coroda po. Kunting titigan nyo ang mukha ni Rina, parang Mexican beauty, Sini Robles. Oo nga naman po. Tapos morena siya. Tamsak Danilo, kagapay, kumusta Yolanda Carlos? Ito, gwapong-gwapo pa rin. Joke lamang po. LB Tomas, oo nga. Merlinda Cataluna, kagapay, saan ka dito sa Saudi? Ko dito ako, Al-Kharji, Saudi Arabia. Dito po ako sa Taif. Sa Taif po kami. Leonardo Anola, sir, kagapay totoo po na di nagkakasawa ang mukha ni Rina habang tinitignan mo. Lalong gumaganda. Yun nga po, sabi nga po nila yung mga nakakita, hindi daw po nakakasawang tignan. Hindi po gagaya po sa iba na sila Erica, yung mga ganyan. Pero si Rina po, ibang-iba po sa kanila. Herminia Santos, ay totoo ang sabi mo, hindi nakakasawang tignan ang mukha ni Rina habang tinitignan, lalong gumaganda. Herminia Santos. Kagapay pa shoutout naman po. Shoutout po kay Tita Marisa Mimpin. Bago lamang po dito sa ating live yata ito, si Marisa. Welcome po sa ating live at shoutout po sa iyo. F. Jan Handok, Tamsakdan. Walang tulong mga pangit kay gusto maganda, Jonathan. Oo nga naman po. Arpreda Alano, hayaan nyo na magsawa si Jomar kasi matanda na yan, supportan na lang natin siya. Irene Bonina, bye-bye, maaga power focus, good night sa lahat. God bless. Sige po, Ma'am Irene Bonina, good luck. Good night po sa iyo. Salamat po sa iyong pagbisita. Leonardo Danola, sir, kagapay parang may lahi kang Chinese po. Dahil po singkit po ako, Tita Leonardo. Moods na sa hali, sir, kagapay may nakita na ako sa comment kay Kabalbas na ang Edrica hindi nila matanggap na si Erika daw. Ano po? Moods na sa hali, sir, kagapay may nakita na ako sa comment kay Kabalbas na ang Edrica hindi nila matanggap na si
Erika daw ang number 1 kaagapay. Ganun po ba? Pasa mo nga yung link sa akin. Rakima Makapanton, matagal na kayo subaybay sa iyo. Ay salamat po Ma'am Rakima Makapanton. Salamat sa matagal mong pagsusubaybay sa akin. Mabuhay po kayo. Sa lahat po na nandito, mabuhay po tayong lahat. Laila Midtimbang Sali, magandang gabi po kaagapay Tamsakdan. Salamat po. Malapit na pong mag 100 ang tamsak po natin. At 150 million views po tayo. Jocelyn Amorong, maraming sinaktan si Ido tapos nanawagan siya sa problema na yon. Kumbaga si Ido naman po ay siyempre hindi naman po niya kagustuhan yung nangyari. Kumbaga masasabi po natin na sinunod lamang po niya yung kanyang role. Kasi 'di ba si Kalinga Prab nga po ang nagmamando po diyan. Tapos si Ido naman po ay lang, kumbaga taga-sunod lamang po kaya yun nga. Wala pong kasalanan din po si Ido po diyan. Di natuloy ang event nila sa 30, sabi ni Kuya Bal, Jolly Severino. Hindi na pala tuloy. Dahil po siguro hindi ko po kasi napanood si Kuya Bal sa kanyang live. Nandyan po kayo sa TAF, galing na ako dyan, 6 years ako dyan, kaagapay, Edna Sola. Tagal nyo na pala dito sa sa TAF, 6 years. Ako maglilimang taon higit na po ako dito. 5 taon na po ako na higit. Hindi pa po ako nakauwi. Ngayong next year, uuwi po tayo. Na po yan yung tawag nun, mag-i-exit na po tayo. Basta si Rina sapat na. Akin naway gumaling na siya ng tuluyan simula nung hanggang ngayon. Siya lang pinapanood ko. Mula kay TC Diaz, Tita TC, Juliet Dicker. Yung ayaw ko ay hindi tinuturuan ni Roda na umupo sa pag-upong dalaga at good manners. Oo nga po, hindi po niya tinuturuan ng yung upong babae. Kung baga maalala nyo si Vincent, siya po yung laging nagsasabi na yung upong babae. Arlene Panyel, share mo naman, nalalaman mo kaagapay. Kung i-share ko naman po yung ating nalalaman ay ibig sabihin po nun, masasabotahe po natin yung yung plan po nila. Tsaka magalit din po yung yung Japan po sa akin kung sakali. Kaya mas maganda na lang daw po kung abangan na lamang daw po. Virginia Clara kay wala na daw love team, sabi ni Rab, si Ido lang at Erika. Yun nga po sabi po niya kanina, si Ido tsaka si Erika na lang daw po. Ayaw pumayag ng kabilang barangay na hindi mapasama ang kanilang manok. Salvacion Lodobis Milena, sabi ni Rab, pati dati nang umabot part 100 may sorpresa raw siya kay Rina. Kaya nga po sa Kalinga Prab na account po niya ay hindi po niya binablog po si Rina. Doon po sa isa niyang account. Doon niya talaga binablog. Siguro pang medyo magaling na talaga si Rina ay sa Kalinga Prab po niya talaga i-vlog po si Rina. Kaya hanggang 97 lang, part 97 lamang po. Si Jomar ba kaagapay, natanong nyo ba si Jomar kung maganda si Rina?
hina mustasa. Ay hindi ko naman po naitanong kay Jomar pero lagi naman po sinasabi ni Jomar na maganda po talaga si Jomar, maganda po talaga si Reyna. Kahit naman po tayo na hindi po natin nakikita sa personal ay napakaganda naman po talaga. Ubing kapay met gayam kagapay tamsaktan Crisilda Buscano. Lakay tayo nga rodan tita Crisilda 38 tayon. Si kayo nga tita manotawan yon. Leonard Anola, sir kagapay may nagsasagis na sana po isama si Reyna sa Kalingap Angel. Sana isama para malaman kung sino ang pinakamaganda yung na makeover yung hindi pa. Kaya po hindi po sinasama po si Kalingap Rab sa Kalingap Angel dahil siyempre yung mga kasamahan po niya ay nasa normal pong pag-iisip tapos si Reyna ay hindi pa po masyadong normal. So, antayin po natin pag siya po ay gumaling. Malay po nyo, siya po yung isa rin po siyang mapasama sa Kalingap Angel po talaga. Siguro yun po yung plano po ni Rab. Sobrang ganda ni Princess Reyna, Ma'am Ana Coroda. Nagsabi kasi na meet niya niya. Oo nga po si Tita Ana Coroda po, siya po yung nakakita. 148 tamsakdan. O isang oras na pala tayo. 98 148 viewers, 98 tamsak. Marami pa po ang hindi nakatamsak, patamsak naman po. Meron po tayong nakakaligtaan na sa pagbasa. Mabilis po kasi. Tuwang-tuwa ako kay Jomar kasi yung lumabas na si Reyna sa pinto, titig na titig kay Reyna at puring pugi siya sa damit ni Reyna. Bagay na bagay daw. Tas di ba walang cellphone si Reyna? Sabi ni Jomar, bigyan kita. Stinili Cansino, sir kagapay ano ba abangan namin sa Bibi Reyna Alive yung anniversary po? Alam ko po feeding po 'yon. Ang aabangan. Depende po sa sitwasyon sa sa Pinas kung naulan-ulan. Missy Arellano, tropo kayo din naman si Kalingap Rab ang nagsasabi na magla-love team si Jomar sa mga comment lang, nagre-react agad ang iba. Dapat intayin na lang kung mangyayari yon. Pag natapos na yung love team, kawawa yung lalaki. Missy Arellano. Sinabi ni Kuya Bal noong magulo ang Kalingap, Jolie Severino. Malaki ang galit namin kay Ido dahil sinabi niya na hindi daw gagaling si Reyna hanggang doon na lang daw si Reyna, Herminia Santos. Parang narinig ko na po din yan sa sinabi ni Ido. Kasama po niya si Brother Paas yata po yun. Pero sana kay si Ido, wag po niya sanang sabihin po ng ganun. Kasi hindi naman po siya hindi naman siya doktor, hindi naman po siya Diyos na sabihin po yung ganyang bagay. Kasi sa atin, kung naniniwala po kayo na may himala, di ba? Malay po natin, magkaroon po ng malaking himala para kay Reyna. Sa totoo lang naman si Reyna ang mas maganda sa lahat. Walang makatalo kay Reyna sa kagandahan ni Reyna, Merlinda Catalona. Ay oo naman po, maganda naman po talaga si Reyna, tsaka morena po talaga. Lalo po pag ito po ay gumaling po talaga. Siyempre maayos na po niya yung kanyang sarili, magpapasiksi po siya. Tapos yung kanyang boses ay medyo hindi na po siya bulol-bulol. Kaya yun nga po ang napakalaking aabangan po natin talaga sa kanyang paggaling.
Leonardo Nola. Opo Sir Kagapay, tama po kung baga si Ido sinusunod lang sa sasabihin ng direktor kaya todo luha si Ido nung maghiwalay sila ni Rina. O yun nga po yung sabi ko, kung tutuusin wala naman pong kasalanan talaga si Ido po diyan. Jonathan, excited ako Kagapay sa nalalaman mo basta lang tungkol kay Rina. Jonathan. Tayo naman po, hindi naman po tayo nagbabanggit ng yung mga fake news na yan kung wala pong nalalaman sa kasi yung mga sinasabi ko, hinuhugot ko lang din naman po sa Japan po yan, Japan Charity Group kasi sila po yung nakakapag may ugnayan sila sa Kalingap. Nakakausap nila si Kalingap Ian, si Rab, si Roda, si Rina. Jasmine Pilay, Sir Kagapay, minsan ba natanong mo ba si Jomar nagkagusto na rin siya kay Rina? Ay hindi ko po natanong po yan. Walang filter ang mukha ni Rina, hindi kagaya sa iba, todo filter. Jocelyn Amolo. Tama po, yung mukha po kasi ni Rina ay ano bang tawag doon, yung quality po ba tawag nun? Basta normal po talaga, walang filter. May tawag po yun, hindi ko lamang po mabigka-bigkas. Organic ba ang tawag doon? Dapat turuan rin ni Roda si Rina na kumain na hindi maingay yung bibig niya. Alfreda Alano. Matuturuan din po yan, Tita Alfreda, balang araw po. Kumbaga, step by step lang po ba? Marilo Kabuyo. Good evening, Kagapay. Good evening din po, Ma'am Marilo. Shout out po sa'yo. Maria Anita Beltran, sabi nga ni Rab, si Rina at ito, isa lang ang tunog pag kumakain. Isa ang tunog pag kumakain. Ila Signal Ilay. Hello sa Maraban, Habibi, Rina, Charot, ano? Ila Sinalri Ilay. Hello sa Marhaba, Habibi, Rina, Charot. Criselda Buscano, bakita kon ading 53 na kon pero BBPS lang daw, matagal din ako dyan sa Saudi 2014 hanggang 2020 sa Riyadh. 53 na kayon tita. Sa bagay dure Shakmet ket 38 ko pakiramdam ko kasla ko apay laing 21. Kumakanta yung kasama ko ngayon. Kinakanta niya yata yung girlfriend po niya. Naririnig ko po eh. Rita Bino, hello Kagapay. First time ko mag-comment pero nanonood naman ako palagi tuwing live mo. Pwede bang mag-ask bakit wala sa church si Rina? Nag-blessing sa car kay Ate Roda. Welcome po Tita Rita Bino sa aking live. Baka nandun po si Rina, hindi lang po pinakita sa camera. Nida Oriardo, Kagapay naging sunod-sunuran kasi si Ido kay Kalinga Prab tuloy dati top 7 si Ido, ngayon nga. Nida Oriardo. Yun nga po, marami nga pong netizens ang nag-unsubscribe ng babasa kanya dahil sa dahil sa utos lamang po ng direktor. Solita Bautista, kung sa ganda ng pag-uusapan, si Rina po ang pinakamaganda sa mga angels ng Kalingap. Lahat naman po tayo may kanya-kanyang pagtingin sa tao, kung maganda o hindi. Ifan Jandok, Tamsakdan, Kaagapay, salamat po.
Herminia Santos, sabi nga ng Ana Coroda sabi nga ni Ana Coroda, sa mata na lang daw ni Rina nakakaakit na. Ay, parang totoo nga po yan. Kasi kung titigan mo naman, kung nakatitig sa camera po si Rina po, yung alam niyo po yung mata po niya, ay parang nakakaakit po talaga. OPP talaga po hindi. OPP talaga po hindi. Alin po, Tita OPP? Jocelyn Amulong, may nag-comment ka doon sa live ni Rob, sa Edrica daw, nagpapalakas ng views ni Rob. May nag-comment ka doon sa live ni Rob. Si Erica daw ang nagpapalakas ng views ni Rob. Oh, sabi nga naman po ni Rob, si ano po talaga. Di ko nagets Si Edrica daw ang nagpapalakas ng views ni Rob. Ay, hindi po. Kasi si Rob po talaga ang nagsabi na si Lola Damiana, Rina, tsaka si Robin po talaga ang nagpapalakas sa kanyang views, sa kanyang channel, nagpakilala. Edna Sola, salamat po kakapay. Ako ay bababa na kasi ang dami kong trabaho. May mga bisita kami. O sige po, Tita Edna Sola. Salamat po sa inyong pagdalo at unahin niyo muna inyong trabaho. Next time po ulit. OPP talaga hindi sinama sa mga Angel series na ni Kalinga Prab dahil matabugan ni Rina ang mga angels niya. Ganun po ba, Tita OPP? Kaya hindi sinama si Rina. Merlinda Catalona, maraming marites sa live mo kaagapay, di ba? 163 shoutout po, 105 tamsak. Marami pa po ang hindi nakatamsak. Patamsak naman po. At saka sa mga bago pa lamang po, baka hindi po kayo nakapag-subscribe. Pa-subscribe po ang ating YouTube channel, Kaagapay Mo. Salamat po sa inyong lahat. At welcome po sa mga bagong dumalo po sa ating YouTube live. Erica Tayong watching Kuwait. Welcome po, Erica Tayong. Shoutout po sa iyo. Robelin Mesta, good evening po kaagapay. Good evening din po, Robelin Mesta. Shoutout po. Yung masakit na sinabi ni Ido sa mga fans ni Rena na hindi siya doktor, hindi ko yun makalimutan. Jocelyn Amulo. Talagang dinidibdib nyo, Tita Jocelyn. Ano po kayo, yung mag-move on na po kayo. LB Tomas, daw kasi nahalata na may gusto si Ido kay Rina kaya pinaghiwalay nila kasi alam nila na hindi gagaling daw si Rina. Ayaw nila kay Rina para kay Ido kaya pinaghiwalay. May nag-comment kay Mayora, nabasa ko. Ganun po ba? Estinili Cansino, sana po kaagapay pag gumaling na si Rina, dasal ko na lang maging matatag siya at hindi siya madaling ma-inlove dahil super ganda kahit walang makeup. Hindi naman po siguro ganun, Tita Estinili. Siguro siyempre pag gumaling na po si Rina, focus po sa kanyang pag-aaral, babawi po siya. Perley Fernandez, shout out Tita Perley Fernandez. Sir Kagapay mo. Grabe si Roda, nagpa-publishing sa sasakyan niya, hindi niya sinama si Princess Rina, tamsakdan. Baka naman po siguro hindi lang pinakita sa camera si Rina. Amelia, kuya, wala siyang kwentang tao dahil kay Rina lumaki ang views niya. Tamsakdan po. Robelin Mista, salamat po. Isang oras na higit na po tayo mga kaagapay. Gawin po natin 1 hour and 30 minutes po.
Kasi yung iba po diyan ay mapupuyat na rin po, siyempre may mga trabaho din po kayo. Ako okey lang po na na ano kahit ilang oras, kaso yung iba po nga po diyan mapupuyat po. At saka pasensya na po sa mga hindi ko po nababasa, na mabilis po kasi nahihilo din po ako minsan. Sir kaagapay, bakit po hindi na dinadala sa Manila si Rina para doon ipagamot, sabi po ng Japan Group. Anong community po yan, Japan Group? Yung Japan Group, yung Japan Charity Group po ba, Tita Leonarda, ang nagsabi po niyan? LB Tomas, sinabi ni Ido na yan sa live niyan, kahit ano daw gawin ni Ido, gagaling si Rina, isip bata daw at hindi daw siya doktor na makagamot kay Rina, sabi ni Ido, tas pinatay na daw niya ang Adrian. Leonard, opo sir, kagapay nabas po si Ido dahil sa pang-iwan niya kay Rina at sa mga sinabi ni Ido na hindi siya doktor para pagalingin si Rina. Tama nga naman po si Ido, hindi naman po siya talaga doktor. Siyempre, yung mga salitang binibitawan po ni Ido po diyan ay ibabas din po talaga ng mga tao. At sinabi ni Ido na hanggang doon na lang si Rina. Number 1 si Rina sa nagpalakas ng channel ni Rab, pangalawa si Lola Damiana at pangatlo si Indiano Bicolano. Tama po. Sir Kagapay, ala po baklo, joke lang po yan, nalalaman mo. Istinili Cansino. Yung nalalaman ko, hindi po joke po yun, totoo po yun. Totoo po yun. Yun nga lang, hindi pwedeng isiwalat. Kasi baka biglang mag-message sa akin si tita. Solita Bautista, sinabi naman po talaga ni Kuya Bal na ayaw niya kay Rina para kay Ido noon nag-live siya. Ang tanong, pag gumaling si Rina, gusto niya ba si Ido? Yun lang. Yun lang di po natin masasabi kung gusto din ni Rina si Ido. Evelyn de los Santos, wala si Rina pag-blessing kasi kinuha ni lolo niya that time. Ganun po ba? Asila Jarquino, good evening. Sa wakas na umabot din sa live mo, kaagapay. Salamat po, Tita Asila Jarquio. Patapos na nga po tayo, Tita Arcila, pero salamat pa rin at nakaabot pa rin po kayo. Pinky Ira, good evening. Lodi, nandito po ang aking mahal na girlfriend, si Pinky Ira. Nakadalo po sa ating live. Siya po yung laging sumusuporta sa akin. Salamat. Erika tayong watching from Kuwait. Juliet Ticker, gusto kong padalhan ng pera si Jomar pero nadismaya ako, baka i-love team siya kasi pag feeding daw sa pinsan niyang teacher. Hindi naman po ilalove team si Jomar yan siguro. LB Tomas, basta ako si Jomar at Rina lang. Panoorin ko, hindi ako nanonood kay Erika kasi hindi ko type at kung isama niya si Rab sa mga alin po. Sally Alegria, wala ako, exclusive for Rina only. Hindi rin gusto din siya, pansin now. Sally Alegria. Leonard Danola, opo sir, kagapay yun pong nag-sponsor sa pagpapagamot kay Rina ang nagsabi na dalhin sa Manila kasi maraming espesyalista po sa Manila.
Ang sabi po kasi ng Japan Charity Group ay ano po 'yan, yung kung ano po yung magiging desisyon po ni Doktora De Los Reyes po na dalhin po sa Manila ay siguro yun po talaga. Doon po nila ano, dadalhin sa Maynila kung ano po yung desisyon po ni Doktora De Los Reyes. Yun po ang alam ko. Herminia Santos, sige hintayin na lang namin yung nalalaman mo kung ano man yung excited yun na kami, Herminia Santos. Sige po, abangan nyo na lamang po yun para mas maganda po. Kasi pangit naman po kung sasabihin ko po tapos siyempre hindi na po kayo excited na mapanoorin po yun. Asila Jarquio, magaling na si Rina, hindi pala naka-vlog ang binyag ng kapatid ni Rina. Ikaw pala ang ninong. Ay, opo, ninong po kami ni Jomar at saka hindi po naka-vlog po yon. At saka si Jomar po ay hindi po siya nakapunta. Busy po yata si Jomar. Asila Jarquio, hanggang ngayon marami pang hindi naka-move on sa Edre. Ay, marami pa po, tita. Alas 12 na po yata dyan sa Pinas. Ilang minuto na lamang po bago po natin tapusin ang ating live. At siyempre, yun nga po ang sabi ko po na mapupuyat po yung nasa Pinas dahil may trabaho din po sila kinabukasan. So, ilang minuto na lamang po tayo bago tayo magtapos. At salamat po sa mga nandito po na walang sawang nakasubaybay sa ating live. At siyempre po, pasuportahan na rin po sana ang ating channel. Pa-subscribe po. Tinili Cansino, ako alam kong maganda si Rina kasi yun naligo siya sa basa ang mukha, balbon po. At yun pilik mata, sabi ni Rab, mahaba ang pilik mata niya. Sana tuloy nang gumaling si Rina para malaman ni Ido ang pinagsasabi niya kay Bibi Rina. Maria Anita Beltran. Leonard Danola, opo sir, kagapay sa Manila may mga speech therapy yon ang kailangan ni Rina. Kung dadalhin naman po sa Manila po yan, Tita Leonarda, gagastusan po talaga gagastusan po talaga ng Japan Charity Groups po yan. Kasi ang hangad lang naman po ni Tita Mildred sa Japan Charity Groups ay yun nga, mapagaling po talaga si Rina. At pag nangyari po yun, pag gumaling na po siya, ay meron pong sabi po ni Tita M na kaabang-abang. Herminia Santos, oo, 12 na dito sa Pinas kaya good night na sa'yo. Ingat ka lagi dyan. Ay, salamat po Tita Herminia Santos sa iyong pagdalo sa aking live at alas 12 na nga po dyan sa Pinas. Matulog na rin po kayo at next time po magla-live po ulit tayo. Salamat po and good night po sa inyo Tita Herminia. Pirly Fernandez, naku po sir, kagapay sana huwag nila pangunahan si co-founder Mel Jomarin kasi ayaw niya yan pangunahan siya tamsaktan. Yun nga po ang sinabi ko Tita Pirly Fernandez na kung ano po yung magiging desisyon nga po ng si Dr. De Los Reyes kung dadalhin nga po ba sa Manila si Rina. Digna ni Talano, isang oras lang mapuyat. Digna, shout out Ma'am Digna, welcome sa aking live. Isang oras lang mapuyat. Ano pong ibig niyong sabihin, tita? Ingat ka agapay, Maria Anita Beltran. Ingat din po kayo, Tita Maria. Stenili Cansino, sabi nga po, kaagapay, prayer can move mountains. Kaya ala po, imposible sa mga matuwid na nalalangin
at marami ang nag-pray kay Rina. Tama po yan, Tita Stanilon. Nida Uyardo, 12:03 na po. Madaling araw na po pala dyan, Tita Tita Nida Uyardo. Salamat po sa inyong pagdalo kung kayo po ay magpapaalam na. 5 minuto na lang din po bago tayo magpaalam sa ating live. At salamat nga po sa inyong pagdalo. Leonardo, Sir Kagapay, siguro pag magaling na si Rina, baka kunin sa ibang bansa. Pwede rin po, baka kukunin din po ni Tita M po yan. Malay po natin. LB Tomas, dapat wag na siyang magsalita sa live niya. Dami nakakabasa. Siyempre masasaktan kami ng mga fans ni Rina, kaya sana wag gawin ni Jomar kay Rina kasi dami magagalit sa kanya. Daming magagalit sa kanya lang magsasabi ko yan lang masasabi ko kay Jomar. Ginalyn Pingol, Kagapay, sige po, tulog na ako. Ingat po. Sige po, Tita Ginalyn Pingol. Good night po sa inyo at salamat po sa inyong pagdalo. Asila Harkio, mahina ang signal dito sa Batangas. Mahina po ba ang signal po nyo dyan, Tita? Baka marami pong gumagamit ng net po nyo. Jocelyn Amulong, ito mismo ng lait kay Rina na isip bata at hindi na daw gagaling. Kung hindi dahil kay Rina hindi siya nakilala, nakipag-love team lang yumabang na, yun bagsak siya. Good night dyan, see you later in YouTube. Juliet Dicker. Good night na Kagapay Yolanda Carlos. Good night na din po Tita Yolanda Carlos. Salamat po sa inyong pagdalo. 4 na minuto na lamang po bago tayo magpaalam. Solita Bautista, wag po tayong mag-alala. Malapit na gumaling si Princess Rina kasi po ang laki ng improvement niya. Tama po, yun po ang sabi po nila Kalinga Prab. Si Roda. Pray lang po natin para gumaling po talaga ng lubusan si Princess Rina po. Para sa ganun po ay makikita po natin yung kanyang mga pangarap na gusto niyang abutin. Yung kanyang pag-aaral, 'di ba kahit ganun po yung kanyang karamdaman ay magaling na rin po siya. Magaling na nga daw po siyang mag-English kaya na nosebleed po si Roda. Jocelyn Amulong, out na ako Sir Kagapay, work muna po. Pakain muna akong mga alaga ko. Ingat kayo dyan. Ingat kayo lahat dyan. God bless. Sige po, Tita Jocelyn Amulong. Salamat po sa inyong pagdalo. Kita-kits ulit po tayo sa susunod. If dyan daw Kagapay mo meron ako katulad rin na magsalita, nag-school siya sa speed. Isang speed po. Naka-live si Roda ngayon. Maria Anita Beltran. Lagi naman po yata nagla-live si Roda, Tita Maria. Sige po, dito na po natin tatapusin mga kaagapay at salamat po sa inyong pagdalo po sa ating live. At God bless po sa inyo. Kita-kits po tayo sa sunod na araw. At ingat po kayo palagi po dito. Kung saan man po kayo naroon, ingat po kayo palagi. Sige po, maraming salamat po ulit. Bye-bye po sa inyo.